Kamusta mga kadisenyo? Nagbabalik muli tayo para sa panibagong video na i-upload natin. Kung maalala nyo yung mga nakaraang upload natin sa Angel's Panciteria, dahil nagustuhan ng ating kliyente yung mga ginawa natin, ay muli nagpadagdag siya ng panibagong waterfalls sa kabilang side ng kanyang business establishment. Kaya yun yung ating i-upload na video ngayon. Kaya shout out sa Angel's Panciteria at sa family Bariwan and Gannaban na siyang nagmamay-ari ng Angel's Panciteria. Shout out po sa inyo at maraming salamat po sa pagtangkilik sa aming serbisyo. Kaya wag na nating patagalin at punta na tayo sa ating project. So ayan, almost finish na po. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano natin kinabit yung mga bato na yan o paano natin inarrange. Kasi dun sa una na ginawa natin na waterfalls, dyan din sa Angel's Panciteria, ay naipakita ko na kung paano natin ginawa yun. So yung unang ginawa natin ay ito, yung kabilang side. So yan yung unang ginawa natin na waterfalls dito rin sa Angel's Panciteria. At yun nga, katulad nga nung sabi ko, dahil nagustuhan nila, nagpadagdag ulit sila ng isa pang waterfalls. Ito medyo halos mas malaki pa to kaysa dun sa una. Ito naman mga kadisenyo, kasi may mga nagko-comment sa akin kung anong klase daw o ano yung description ng waterfalls. Ano yung description ng water pump na ginagamit natin. So mga kadisenyo, yung ginagamit natin ay submersible water pump na nandyan yung description. Ito yung description niya mga, yan yung description mga kadisenyo. Pause natin. Okay, output up to 85 liter per minute, head up to 7 meters, power niya ay 100 watts. Yan, submersible water pump. Ito yung yun naman yung kanyang reducer. So ito, pinapatuyo lang natin to mga kadisenyo para malagyan na din natin ng tubig at masubukan natin yung flow ng tubig kung maayos naman. Ayan, makipapansin nyo, no? Natamnan na din ng mga halaman. Okay. So, yun yung mga pinapakita natin, yung mga labasan ng tubig. So, ayan mga kadisenyo, no? Kita nyo naman. Okay. Nice. Yung mga kadisenyo, dahil nga lockdown ngayon or dahil nga sa nararanasan natin ngayon ay hindi tayo makapasyal sa mga natural waterfalls natin o sa mga natural na pasyalan natin. Kaya yung mga iba, kaya nagpapagawa na lang ng semi-natural waterfalls para kahit papaano ay ma-feel nila yung nature. Kahit papaano makapag-relax sila sa tunog ng tubig. Ayan. So, makikita nyo naman mga kadisenyo, no? Maganda naman yung flow ng ating waterfalls. Yung bagsak ng tubig ay okay naman. Ayan.
So, dun nga natapos yung ating video mga kadisenyo tungkol dito sa Waterfalls na pinadagdag ng Angel's Panciteria. Kaya hanggang sa muli mga kadisenyo, salamat sa pag-subscribe at sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel. Maraming salamat po sa inyo and bye bye!